Diyos maray na hapon sa Indogabos mga tugang. Welcome once again sa satuyang programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase OP ng University of Santo Tomas Legazpi. Kunyanal daw ning Lunes, petsa 29 ng bulan ng Nobyembre 2021. Ini pong satuyang broadcast kunyanal daw ay sarong recorded po. Ako nag-record mahali po ako, mauli ako duman sa Tigaon. Bibisitahin ko siyempre sa Kuntugang, sa may mga rugaring. Tahalik ko naman bagang dain na bibisita. At dapat kani kasugma, pero di ako nakaduman. May di naman kami kasugma. So community kan masuk kami mga padidigdi sa San Raimundo de Peñafort, kaming pito ay nag-relax muna. Nagduman actually kami sa San Binon at Cold Spring. Anyway mga tugang, welcome once again sa satuyang programang Marhay na Hapon. Siyempre muna na hapon, satuloy ng pag-urulayan anumang ikagaganda, ang ikabubuti, ikakarahay sa buhay. Bakit sa ikakaraot o magpapakaraot. So, dapat ikagiginhawa, hindi yung ikakaluya. So, binabati ko po kamo gabos sa naghihinanyog at nagtalaga nag-aantabay ka sa tuyang programang Marhay na Hapon, lalong-lalo na ang sa tuyang mga talagang masipag na tagapakinig. Na kahit naharayoon na nga niya, pero nagdadawag pa yan. Of course, si Manay Baby, Manay Tony na sa Japan, and of course, si Manay Ampi nasa Manila, sila Alan Botora Cuestas, and of course, si Lulu Nava sa Malabon, si Malu Vega Balyona sa Bacolod, and of course, sa Sorsogon. Yaon dyan si Sally Samar, saka si Roy Cadag, at the same time sa Catanduanes, gani si Manay Nitz, si San Andres Catanduanes, at si Leandro Navarro. Pagkabos ka mo mga tugang binabati ko na nagdadagog sa online, sa on the air. Ngayon mga tugang, bago kita magpadagos ka sa tuyang programa, naanyayahan ko muna ka muna mga G. Na importante mga tugang ang mga G. Denanggad butasan ang pagpapangaji. Sapagat ang pagpapamibi o pagpapangaji, yan ang pakikipag-ugnayan natin, pakikisa natin, pakikisumaro natin sa Diyos. Let us always be united. Sabi nga ni kinakailangan palagi tayo naka-charge. Kasi full battery tayo. Ang Diyos ayaw sa tuya. Full power tayo. Hindi tayo manghihina. Hindi tayo maglulubat. And mga tugang, magpagdasal na tayo. Kapaborito tayong dasal na memorare. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino man humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Mahal na Birhen Maria, pakiusapan po ninyo ang inyong anak na si Jesucristo, na aming Panginoon at tagapagligtas, na bindisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtratrabaho at lahat ng mga tumutulong at lalong-lalo na rin ang lahat ng mga tagapakinig ng himpilang ito ng DCGB. Nawa, iligtas niya po kami sa anumang kapahamakan, sa anumang kasalanan, at lalong-lalo na sa COVID-19 upang kami maging kasangkapan sa pagpapalaganap
ng iyong kaharian dito sa mundong ito sa pamagitan ng pagbibigay ng impormasyon at lalong-lalo na sa pagpapatibay ng mga kalooban at ng mga kapatid namin at taga-subaybay ng pagbibigay namin ng inspirasyon. Nawa, tulungan niya po kami sa anumang aming sasabihin, sa anumang aming gagawin. Dahil gusto namin gawin ang kalooban ni Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas. Tulungan niya po kami. Palakasin niya po ang aming kalooban. Lalong na sa panahon ng may pandemya, sa panahon ng may takot, bigyan niya kami ng tibay ng kalooban upang anumang aming gagawin ay maging kapuri-puri at maging kapaki-pakinabang sa lahat ng tagapakinig at ng tao. Ang lahat na ito iningin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, pagkatapos kitang mamibi o mga G, kita muna ay magbasa ng maray na bareta, ngunya na aldaw. Kasi magayunon talaga ang mensaheng kang maray na bareta, ngunya na aldaw mga tugang, manunugod nga niniho sa pagtubod. Nakulaon talaga ang nagigibo kang pagtubod. Kasi at the same time, ang kapangyarihan ng salita. Yan. Yang ebanghelyo mo mga tugang ay hali sa ebanghelyo ni San Mateo. Okay? Kapitulo 8. Magayon ng mga tugang kapitulo 8, versikulo 5 hanggang inibaga mga tugang na nasabi ni ining 13. Okay? Ang pagbulong ni Jesus sa surugoon kang opisyal na Romano. Magayon ng mga tugang kung paano ining sarong opisyal, may katungkulan, may kapangyarihan, ginamit ang kapangyarihan. Ang kapangyarihan ay saan ba nating ginagamit? Okay? Dapat bang gamitin natin ito sa pang-uutos lamang o pag sasabihin natin sabihin natin ito utos-utos, puro utos, o gamitin natin ang ating kapangyarihan sa pagtulong, pagsilbi. Yan. After all, ito naman talaga ang kapangyarihan is not to dominate people, but to elevate people, to uplift the present situation of people. Yan, to liberate talaga ang importante, not to dominate. Okay? Kasi some people use power to dominate, not to liberate. Inihong magayon na ebanghelyo. Basahin ko mga tugang bago kita mag-station break. Kapitulo 8, versikulo 5 hanggang 13. Paglaog ni Jesus sa Kaparnaum, sinabat siya ning sarong opisyal na Romano. Nakimahirak ini sa iya, kagurangnan, ang surgon ko nasa harong, na paralisis asin nagtitios ning makuri. Maduman ako, tanganing bulungon siya, ang sabi ni Jesus. Kagurangnan, teka na, pagduman, ang sabi kang opisyal. Alang-alang ako na lumawag ka sa sakong harong. Alagad magtaram ka sana, asin mararahay ang surgoon ko. Ulita ako nasasakupan ning mas halangkaw sa kong mga opisyal, asin igwaman akong nasasakupan na mga soldados. Kung magbuot ako sa saro, madumang ka. Minaduman siya. Kung magsabi ako sa iba, madya, minadulok siya. Kan sinugo ko ang sakong oripon, ibuha ini, inibo niya iyan. Napangala si Jesus, kang madangog ini. Kaya sinabihan niya ang mga tawong nagsusunod sa iya, maski sa Israel, dahil pa ako
nakanumpong ning arog kaining kadakulaong pagtubod. Kang katotohanan sinasabi ko kamo, dakul ang maabot hali sa sirangan asin sa sulnupan dangan makakan kaiba ni Abraham, ni Isaac asin ni Jacob sa kadian ning langit. Alagad ang mga aki kang kadian inaapon sa kadikluman sa lunas duman magtatangis sinda asin magraragot ang sa indang ngipon. Dangan nagsabi si Jesus sa opisyal, huli ka, mangyari ang inahagad mo susog sa pagtubod mo. Kang oras man sa nang iyan, narahay ang surugon kang opisyal. Mga tugang iyan ang magayon na bareta ning kagurangnan. Pabalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Gumamit po ako ng mixed in coffee kasi minsan talagang pagbabawas problema. Gumanda po na normal po yan ako. Nagano ko ng 2 to 3 times a day na. Normal na po yun. Kaya lagi kong ginagamit yung mixed in coffee. Tsaka gumamit po ako ng magnesium ascorbate kasi makontrol yung blood pressure kasi nag-iedad na. Dito mayroon tayo ditong kagalingan. Ang mga gamot dito, mga tinano natin na produkto nila, wala itong side effect. Kaya sana tangkilikin nyo itong Doc Alternativo product. Ako po si Roberto Daet, 66 years old, taga Iriga City. Ang Doc Alternativo, the Business Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Kabangan, Legazpi City. Para sa karagdagang impormasyon, kumonekta lang sa 0967-583-1820. Doc Alternativo para sa natural na lunas. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nasa trabaho si nanay at si tatay. Hindi ako nalulungkot. Hindi rin ako nagugutom kasi kasama kita, Lola. Bago umalis si nanay para magtrabaho, nagiiwan muna siya ng breast milk niya para maibigay mo sa akin, Lola, pag nagutom ako. Pati pagkain may nakahanda na rin. Minsan nga ikaw rin po ang nagluluto para sa akin. At syempre, naglalaro rin tayo. Lola, bukas po ulit, ha? Kung Joey Sulikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, kabus niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaunang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan, mabuot na kongresista. Kong Joe. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral
now. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true, choose GSM Blue. Drink responsibly. Bakunado ka na ba laban sa COVID-19? Maging isa sa mahigit 1 milyon na Bicolano na babakunahan ngayong darating na National Vaccination Day sa November 29 hanggang December 1, 2021. Ang sabayang pagbabakuna laban sa COVID-19 ay para ligtas, lakas, buong Pilipinas. Makilahok sa darating na National Vaccination Day. Maging bayani sa bayanihang bakunahan. Magpabakuna, magboluntaryo ng serbisyo sa inyong lokal na pamahalaan, magpakalat ng tamang impormasyon sa bakuna at hikayatin at tulungang magpabakuna ang mga kapamilya at kaibigan. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa kinauukulang LGU o Health Center. Makiisa para sa isang healthy Pilipinas at ligtas na Christmas. Basta Bicolano, bakunado! Isang paalala mula sa DOH Bicol CHD. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa tuyang programang Marahay na Hapon with Father Boots Bubasi OP. At sa tuyang aning pag-urulayan, magayunon. Yung mga tugang ang kapangyarihan, lalong-lalo na sa kapangyarihan ng pagtubod, kapangyarihan ng mga salita. Yan. Kasi there is power in our word, there is power in our faith. Napakaganda talaga mga tugang yan. Kasi ining sa tuyang nadagog na ebanghelyo niya na aldaw, talagang magayon na nagpapagirumdum sa tuya. Lalong na malapit na naman ang election mga tugang, hindi ba? Ay kadakol naman gustong manunungkulan, ano? Gusto magsabi magsisilbi sa bayan. Magayon ang intensyon, manunungkulan para makapagsilbi sa bayan. Pero ano kaya ang nangyayari? Naghapot sa naman po, Pero sana magi tayong sincere, Kasi napakahalaga mga tugang ang kapangyarihan. Digdi sa ebanghelyo magayunon so ginawa kang opisyal, Siya po ay pinuno, kung sabihin natin igwa siya ng kapangyarihan. Pero ang kapangyarihan niya ay hindi lang ginawa parang mag-utos. Sabi nga dito sinabi niya, Ginoo, hindi na po karapat-dapat na pumunta ka pa sa bahay namin. Sabihin mo lang, At itong salitang ito, ginagamit natin ito tuwing tayo nagkukumunyon. Okay, Lord, I am not worthy to have you under my roof, but say the word and I shall be healed. Speak the word lang, sabihin mo lang Panginoon, At gagaling na, At ito napakaganda yung sinabi ng opisyal, Sabihin po lamang ninyo at gagaling na ang aking alipin. Grabe. Alam mo, there is power in word, Kaya halimbawa, ikaw opisyal, yung bang ikaw ay may panunungkulan, ikaw ay teacher, ikaw ay isang gobernador, congressman, o sabi leader, barangay chairman, o ikaw nanay o tatay o sino ka man na meron kang kasabihan na nakakataas ka. Nakakataas ka. Ngayon, ang importante mga tugang, ano ba ang ating ginagawa? Tayo ba ay totoo nakakataas tayo, pero ang tingin naman natin sa iba, ibinababa natin sila? Sana wag naman. Dapat itaas natin. Sabi nga, i-uplift natin. Kasi bago sinabi ko that our power should not dominate, but our power should liberate. Yan. Okay? Nakakaligtas. And what are the liberating words? Yun mga good words. So bilang mga nanunungkulan, maganda po ang panunungkulan na tayo ay nanunungkulan na may maganda ang ating mga pananalita. Okay? Sapagkat bilang opisyal o bilang nanunungkulan, madalas gumagamit tayo ng mga salita.
Pero ano bang mga salita ang namumutawi sa ating mga dila? Ito ba yung mga salita na nakakapag-inspire o hindi? Yan. Kaya ngunya na beginning of the liturgical year, the first Monday of Advent, season of Advent, okay? At magayuno na pagnilay-nilayan, magayuno talaga simula natin sa umaga, kasubag o pagkagising natin. How many good words have you uttered? How many good words have you spoken? Ano ba mga salita na mga namutawi sa iyong mga labi? Ito ba yung mga salita na honorable? Ito ba'y respectable? Yung ba'y nakakatulong o nakakasakit? Yan, mga salita. Kaya ang sinasabi nga natin, sa umaga pa lang, gamitin natin the words of appreciation. Ano ba yung, simple lang naman eh. Words of appreciation. Wow! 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 Yung salita, wow! So, pag sinabi mo kasing wow, wonders, wonders of creation. Okay? So, importante na pag natin hindi mag-isip ng masama, kundi mag-isip ng mabuti. Yun, malalaman naman natin kasi kung ano ang, sabi nga nila, kung ano ang nasa isip mo, nandun din sa labi. Kung ano ang mga sinasabi mo, sabi, nahuhuli daw ang isda, saan? Sa bibig. Father, hindi. Nahuli ang isda sa dagat. Totoo nga naman. Pero mga katugang, totoo yan Importante yung mga salita na ginagamit natin. Okay? Anyway mga katugang, babalik muli ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Sali na sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Wilkins Distilled, worth the win sa Wilkins Distilled and Paymaya. Alaxan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Nescafe Creamy White. New and improved Nescafe Creamy White. Lasap ang sarap. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Lagpas isang taon na po ang pandemya at marami nang nawalan ng trabaho. Maraming nalugi mga negosyo. Kooperasyon po ang kailangan ng bawat isa. Sumunod sa health protocols at hikayatin natin ang ating mga kapamilya na magpabakuna. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. May mga sakit dyan na pwedeng maiwasan kung mapabakuna si baby. Protektado siya, may bakuna para dyan. Sakit ang maiiwasan, may bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May iba't ibang bakuna para sa iba't ibang sakit. Tulad ng BCG vaccine kontra tuberculosis. May Hep B vaccine, may bakuna para dyan. May bakuna sakit ang maiiwasan, may bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May Beta vaccine para iwas tetano, Hep B, meningitis, diphtheria. Pangontra rin ito sa pertussis at pulmonya. May OPV at IPV pa ang polio vaccines niya. Ipa-PCV mo na, meningitis at pulmonya. May MMR vaccine ng tigdas, peke, German measles. Kayang-kaya niyang iwasan dami ng mga diseases. May bakuna para dyan. May bakuna para dyan. Iwasan. May bakuna para dyan. May bakuna para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo
paunahan. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom ki vitamin C as in zinc sa Oroaldao, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Marahin Hapon with Father Boots Bombase OP. By the way, ini po ay sarong recorded program sapagkat ako mo ay nagduman sa Tigawon, Camarines Sur. Okay? So, mabisita pa ako duman sa Harong at at the same time duman sa mga rugaring, siyempre sa sakuyang tugang. No? So, importante mga tugang na gamiton ta talaga ang satuyang kapangyarihan sa pagtulong. Nakita natin yung opisyal, sa kabila na siya ay may panunungkulan, mataas, pero siya bumaba. No? Yan napakahalaga napakataas na pinuno, pero siya po ay talagang mayroong pagmamalasakit doon sa kanyang katulong na sabi nga nakaratay at lubhang nahihirapan. Alam mo, maganda po yun maging tayong sensitive sa mga pangangailangan ng ibang tao. Maging tayong sensitive sa pangangailangan ng mga taong nangangailangan. Hindi tayo lalo na panghuhusga lagi. Hindi, importante mga tugang talaga ay gamitin natin ang ating pagiging tao. Ano ba pagiging tao? Tingnan natin, huwag tayong maging palaging nagmamataas. Akala natin, porque tayo may panunungkulan, meron tayong katayuan sa buhay, tayo ay may ganito, tayo na ay palaging tinitingala. Hindi po rin lahat. Dapat marunong din tayo magpakababa. Alam mo, napakaganda po ito. Nagpapakababa. Yung opisyal, nagpakababa. Hindi niya tiningnan niya. Hindi, dapat kayo ay sumunod lagi sa akin. Pero napakaganda yung sinabi ng opisyal. Sinabi niya doon kay Jesus, kasi sinabi niya kay Jesus na wag na po kayong pumunta. Isang salita mo lang sabihin mo lamang. The power of word. So, sabihin mo lang at talagang mangyayari. Alam mo talaga naman tingnan natin ang salita ng Diyos talaga nakapangyayari. Tingnan natin, paano tayo nilikha? Di ba sa salita? Let there be light. There was light. So talagang napakaganda. Sana ang mga salita natin may transform natin sa gawa. At dito napakaganda, in-acknowledge ng centurion, yung kapitan, yung may panunungkulan, na sabi niya, huwag na kayo pumunta. Ako po'y nasa ilalim ng nakakataas ng pinuno. Alam niya, yan, importante. Hindi siya nagmamalaki. Hindi siya nagmamayabang. Alam niya ang kanyang katayuan. Ako din po ay isang utusan.
Pero nasa ilalim din ako ng nakataas na pinuno at ako'y naman ay may nasasakupang may kawal. So in other words, nakakamand siya naandiran, pero siya po ay may order din, makika-order. Sabi nga niya kung sabihin ko sa isa, humayo ka, siya'y humahayo. At sa iba, halika, at siya'y lumalapit. Sa gawin ito, ginagawa niya. So talagang may power, pero ang gamitin natin, ang power natin, the power to love, the power to serve. At dito, napamangha niya si Jesus Alam mo, yan ang siguro hinahanap din ni Jesus sa atin sa kasalukuyan. Hinahanap ni Jesus na tayo ay talagang maniwala sa Kanya. Importante po kasi ito Marami sa atin ang naniniwala pero kulang siguro sa gawa. Sabi nga natin, maraming mga nominal Catholics, nominal Christian, sa ngalan lang. Sa ngalan, pero kulang sa diwa at gawa. Importante po talaga yan. At kaya nga, napakaganda yung ginawa ng centurion na ito. At napahanga niya si Jesus. At sinabi ni Jesus, sinasabi ko sa inyo, hindi pa ako nakatagpo kahit sa Israel ng ganitong kalaking pananalig. Yan, importante. Malaking pananalig. Alam mo, sinasabi nga, believe and you will have. Believe and you will see. Alam mo, malaki ang naibibigay ng tiwala. Malaki talaga. Kaya mag-ingat tayo sa mga ating pinaniniwalaan. Kasi kung ang ating paniniwala ay mali, ay magkakamali tayo. Kung tama ang ating paniniwala, tama yan. Kaya mag-ingat tayo kung ano ang ating pinaniniwalaan. Kaya nga, ang ating paniniwala ay based din sa reason. May kadahilanan po ito Hindi naman tayo naniniwala basta maniniwala. Hindi po tama yan, ha? Hindi rin po tama yung basta maniwala ka na lang. Naniniwala ka ba dahil sa takot? O naniniwala ka dahil alam mo kung bakit? Sabi nga, you know what? Why? You know why? You know what you do? Why you do? Yan importante. Alam mo. Yan ang importante. So mga tugang, napakaganda. Sabi kasi ng centurion, hindi ako karapat-dapat para tumuloy ka sa bahay ko. Mag-utos ka lang. Sabihin mo lang. At gagaling na ang aking alipin. Alam mo, may mga taong nagdarasal. So yan marami tayo din nagdarasal din, pero may mga nagdarasal na baka sakali, pero hindi talaga nagdarasal na may tunay na pagsuko, yung pagtiwala. Tanda natin, hindi lahat ng lumalapit sa Diyos na pagbibigyan ayon sa kanyang hinihiling. Kasi minsan may mga tao na lalapit sila sa Diyos at pero ang kanilang kahilingan ay hindi naman na talagang naaayon sa kalooban ng Diyos. Ano ba 'yon? Siguro mapaghiganti ka. Mapaghiganti ka. Ay alisin natin 'yan. Sabi nga, gusto ng tao baguhin ang mundo, pero hindi naman niya binabago ang kanyang sarili. Marami mga taong ganun alisin natin 'yan. Maraming tao ang gusto kong baguhin ang Pilipinas. Pero hindi rin mga niya binabago ang sarili niya. Tahanan na nga lang niya, hindi pa niya mabago. Sarili niya lang yan, hindi mabago Kaya baguhin mo ang iba, baguhin mo muna ang sarili mo. Baguhin mo ang pananaw mo, baguhin mo ang pag-iisip mo, baguhin mo ang mga salita mo, baguhin mo ang mga ginagawa mo, baguhin mo ang buhay mo. Yan. Minsan sinasabi ng mag-asawa, Father, yung asawa ko hindi nagbabago. Kasi naman ikaw hindi nagbabago Paano magbabago? Baguhin mo sarili mo, magbabago ang asawa mo. Father, ganun ba kadali? Hindi napakadali. Pero diyan ang simula. Yan. Nga lang ayaw natin. Kasi ayaw natin dahil tayo natatakot. Natatakot tayo. Yun. Alisin natin ang takot. At ang taong may pakumbaba at may pananalig, nawawala ang takot. Bakit? Sila ay kilala nila ang sarili nila.
No, baka natatakot tayo sa sarili nating multo. Yan ang ang problema kasi ng mga tao, hindi na matanggap-tanggap ang kanilang sarili sapagkat natatakot sila sa kanilang mga multo. Okay? So, kaya mabuti mga kaibigan, tingnan natin. No? Sabi ko, hindi lahat na lumalapit sa Diyos, hindi lahat ng mga nagdarasal na nabibigyan ayon sa kanilang kahilingan. Sabi nga, may kanta, in His time. Okay? Mabuti ang hinihingi ng paganong kapitan sapagkat para ito sa kagalingan ng kanyang alipin. Alam mo, pag humingi tayo para sa ibang tao, sa ikabubuti ng ibang tao, siguradong ibibigay yan. Ano? Ikabubuti yan eh. Ano? Pero kung para sa sarili ni natin, baka, alam mo, Lord, sana manalo ako sa sweepstakes, maging mayaman ako. Yumaman ka, pagkatapos nakalimutan mo ng ibang tao, ay, delikado yan. Pero Lord, tulungan po natin si ganito. Kaya nga maganda yun, tinatawag natin intercessory prayer. Pinagdarasal natin ang mga may sakit, pinagdarasal natin ang mga tao. Tulad ng ginagawa natin bago tayo magsimula, di ba? Pinagdarasal natin ang istasyon, pinagdarasal natin ang lahat ng mga nakikinig sa DCGB. Importante mga tugang yan. Ano? Kaya pag humihingi tayo, siguraduhin natin na ang inihingi natin sa Diyos ay para sa ikabubuti ng ating kapwa. No? Sapagkat pag ikabubuti ng ating kapwa yan, ikabubuti rin natin sa sarili natin. Ano? Kaya itong centurion nito, humiling siya hindi para sa kanyang sarili, kundi para sa iba. No? Hinangaan siya ni Jesus. Ang katangian ng pananampalataya ng opisyal na hindi niya nakita sa ibang mga Hudyo. Mga Hudyo dapat maniwala. Una, ipinakita ng opisyal ang uri ng pananampalatayang lumalampas sa hangganan sa pagkakaiba sa kultura at paniniwala. Okay? Isa siyang pagano at alam niya na ipagbabawal sa batas na reliyon ng mga Hudyo ang lumapit humingi sa isang hindi Hudyo na katulad niya. Pero inalis niya ito eh. Alam mo, sa pagdarasal, dapat wala tayong division. At mga kaibigan, babalik po muli ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Ang ibig sabihin ng hepatitis ay pamamaga ng atay. Isa sa bawat 10 Pilipino ay mayroong viral hepatitis. Isa ka na ba doon? Kaya alamin kung ikaw ay mayroon nito. Mahalagang magpa-screen at magpapakuna laban sa viral hepatitis. Tandaan, kapag may malusog na atay, siguradong sasaya ang buhay. Ugaliing magpakonsulta sa doktor para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CHT. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in
love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Sa first session po ng vitamins infusion na napansin ko pa ang pagdumi ko po ay tuloy-tuloy ang dumi ko po. Nang naiisip ko pong siguro yung mga naipon na toxin dito sa katawan ko, paunti-unti nang nailalabas. Saka, ayun nga po, gaya ng sinasabi ko, lumakas po ako, gumana po ang tubig ko. Okay po, nagpapasalamat din pa ako sa naitulong sa akin ng Doc Alternatibo. Ako po si Mrs. Teresita Bayrante, 65 years old. Nakatira po sa San Nicolas, Bao, Camarines. Ang Doc Alternatibo, the Business Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Para sa karagdagang impormasyon, kumonekta lang sa 0967-583-1820. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Okay mga tugang, balik po kita sa last part sa tuyong programang Marahay na Hapon. At sa tuyang pinag-urulayan ang magayuno na example ng isang taong may katungkulan. Siya ay hindi lang nanunungkulan para sa kanyang sarili para makakuha ng kapangyarihan, kundi ang kapangyarihan ginamit niya yan o ang kanyang panunungkulan, ginagamit niya yan sa pagtulong sa kapwa. Not to dominate, but to liberate. At sinabi ko mga tugang, napakaganda yung ginawa ng Hudyo. Ng Romano. Nasa kabila na hindi siya isang Hudyo, lumapit siya kay Kristo. Alam mo, sinasabi nga nito lumampas na sa hangganan. She gets out of the boundary, and differences of culture and beliefs. Sapagkat sabi ko nga siya, hindi siya Hudyo, isa siyang Romano at marahil isa siyang pagano, hindi siya Kristiyano. Pero alam mo, mga kapatid, dumapit siya at humingi ng tulong sa Hudyo kay Kristo. Okay? Naniwala ang kapitan na hindi para sa ating bansa o lahi lamang ng Diyos. Kaya napakaganda mga tugang na yan ang ugaliin natin. Kasi minsan we are limited with our beliefs, we are limited by our perceptions, we are limited by our yung mga languages, we're limited. Ano yung problema mga kaibigan? So go beyond the limits. Okay? Sinabi ko there was an incident, may programa tayo na sinasabi, go beyond the limits. How? Believing, importante yan. If you believe, then nothing is impossible. You go beyond the limits. Okay? So yan, napakahalaga po yan. Okay? Naniniwala siya na hindi dapat bigyan ng tao ng hangganan ang kapangyarihan ng Diyos.
na gumawa ng kabutihan sa tao. Minsan ginagawa natin, kinakaon kasi natin ang Diyos eh. Ang Diyos ay dapat para sa ganito lang. Ang Diyos ay ganito, ang Diyos ay ganyan. Sino ka? Do not define God. Kaya God is not actually the name of kasi that's the only name na we can say that. But God is pwedeng tawagin Supreme Being, the Father. Alam mo paano pinakilala ni Jesus ang Diyos? Bilang Ama. Okay? Anyway, sa scientists, sabi nila, isang pinakamagaling. Anyway, Supreme Being, whatever. But ang importante, naniniwala tayo that there is somebody or something greater than we are. Okay? Yan ang problema kasi minsan, categorically, ginagawa natin, ang Diyos dapat ganito. Alam mo, nilalagay natin sa kahon ang Diyos. Kung ganun ang pag-iisip natin, ang reliyon, ganun, ay hindi po. Kaya nga, may mga mystery sa buhay. Hindi pwedeng maipaliwanag lahat ng mga ng siyensya, no? Kaya may paniniwala, Kaya naniniwala ng Romanong ito na hindi dapat bigyan ng tao ng hangganan ang kapangyarihan ng Diyos. Okay, do not put limits to the power of God. Okay? Na gumawa ng kabutihan sa tao. Para sasabihin na, hindi, ang Diyos gagawa lang ng mabuti o magmimilagro, tutulungan ka lang ng Diyos pag magpakabuti ka. Pag ikaw hindi mabuti, hindi ka tutulungan ng Diyos. Tingnan mo, there are lies that we have to get rid. May mga kasinungalingan, actually meron tinatawag na mga kasinungalingan sa reliyon, may kasinungalingan sa politika, may mga kasinungalingan din. At yung kasinungalingan ito, ginagamit ito parang pang-alipin sa tao, hindi pangpapalaya sa tao. Alisin natin yan. Okay? So, wag natin limitahan ang Diyos, mga kaibigan. Okay? Ikalawa pang napakagandang ginawa ng Romanong ito ay naniwala siya sa kapangyarihan ng salita ni Jesus. No? Naniniwala siya na ang salita ng Panginoon ay may kapangyarihan at hindi nito kailangan pang puntahan ang kanyang alipin sa tahanan para pagilingin ito. Alam mo, kaibigan, ito sinasabi ko madalas sa mga pasyente, lalo ngayon sa panahon na may COVID-19, the ICU, kasi siyempre nag-iingat din po ang iyong lingkod at siyempre nag-iingat din ako na huwag mahawaan at hindi rin kayo mahawaan kung sakali. Ang importante, kaya sabi ko, may distant healing. Okay? So, ang ginagawa ko, nagbi-video call po kami sa mga may sakit. Kasi dati nung walang COVID, araw-araw talagang binibisita ko yung mga pasyente dyan sa UST Legazpi Hospital. At the same time, pinakukumpisal ko pa yan. At binibigyan nila sisters ng komunyon. May makasama ko mga madre po, mga kaibigan. Pero dahil ngayon sa COVID, siyempre nag-iingat tayo. Ang ginagawa ko is video call. Okay? At the same time, video call, doon po ako nag-distant healing. Kasi naniniwala po ang iyong lingkod sa distant healing. Okay? At doon sa Romano, o para sa kanya, sapat na ang kapangyarihan ng salita ng Diyos upang gumaling ang kanyang katulong. Okay? At ikatlo, nakakahanga-hanga dito, ipinakita ng kapitan ng Romanong ito ang isang uri ng pananampalataya na nagtataglay ng kababaang loob. Bagamat nasa posisyon siya at pamumuno. Tingnan mo, importante kasi sa pagdarasal ang pagpapakumbaba. At kinilala niya ang kapangyarihan ni Jesus na higit sa kapangyarihan ng kanyang taglay. Okay? Alam mo, importante yan kilalanin natin na mas makapangyarihan ang Diyos. Okay? So mga kaibigan, sana nabigyan ko kayo ng inspirasyon at sana maging malakas ang ating pananampalataya. Tularan natin itong centurion na to, sa kanyang pagtiwala sa Diyos, na ginawa niya ang Diyos maging Diyos sapagkat hindi siya Diyos. Okay? At hindi siya nag-aarting Diyos. Okay? Ang tanong ni Father Boots ito, tinataglay ba ang pananampalataya mo sa Diyos? Ang mga katangian ng pananampalataya ng kapitan na lumapit kay Jesus? Lumalapit ka ba sa Diyos na may pagtiwala at kababaang loob? Okay? Hinahangad mo rin ba
na ang kagalingan o kabutihan ng mga taong kasama mo o naglilingkod sa iyo, at sa iyong mga kaibigan dyan. Importante. Mga kaibigan, inabot tayo ng oras ng pamamaaram, kaya ngunyan mga tugang, kita ay mangaji kang sa tuyang pangajion na arkanghel na tabangan kita na gamitin natin ang ating kapangyarihan sa panunungkulan, sa paglilingkod, sa pagtulong sa kapwa at pagmamalasakit. At gamitin natin ang mga mabubuting salita kaysa ng mga masasamang at nakakasakit na salita. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arkanghel, ampunin mo po kami sa labanan at maging banday ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpuin nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit. Sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng mga malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Tulungan po ninyo ang himpilang ito ng DCGB. Nakasangkapanin po ninyo sa pagwaksi ng anumang kasalanan, anumang kasamaan, upang aming ipahayag lagi ang kabutihan, katotohanan, kagandahan, at kaligtasan. Tulungan niya po kami na mapagtagumpayan ang anumang mga masasama. Iadya niya po lagi kami sa disgrasya, sa anumang sakuna, upang kami patuloy na maging kasangkapan sa pamagitan ng pagpapahayag. Tulungan po ninyo kami. Ang lahat nito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos mabalos po sa Indogabos, mga tugang na naginanyog ka sa tuyang programang Maray na Hapon. Sana natawang ko kamo ng kaginawahan at sana gamitin natin ang ating mga salita sa pagbibigay ng ginhawa, hindi sa pananakit. At pag tayo nanunungkulan, siguraduhin natin na ang ating panunungkulan ay nakakatulong sa kapwa, makapagsilbi. No, ito po muli si Father Boots Bombase OP sa programang Marahay na Hapon. Bye for now. We stand before the grand horizon. 500 years of Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The MicroBiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Tara naman sa malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging buwang grupo, nagkaunisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangani dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan.
ini po si Mayor Noel Rosal, kang syudad kang Legazpi. Sa Giraray Tabi, iniinganyo ko ang gabos. Mari na tabi magpabakuna. Ang sa Indong Lingkod po, binakunahan ki Sinovac. Almost 6 months na po ang nakahagi. Nali po nindo, any vaccine is better than none. Kaya ako po, Giraray, bako nang bilang alkalde, bilang kababayan nindo, na importante yun po na magpabakuna for our own safety and the safety of our family. Kaya po, any vaccine, ang Sinovac po, dahulang bagay na proteksyon para sa gabos. Salamat, keep safe everyone, mabuhay, God bless. Sarong pataratara, hale sa DOH-CHD Bicol. Gaano ka kakusog? Singkusog daw kan kargador? Paasan-paasan sako-sako? O ni Sargento Cardo, kalaban kan mga pasaway asin sanggano? Gaano ka man daw kakusog laban sa mga hilang na dara kan mga nagbabalagaw-bagaw na mikrobyo? Puntirya ang mga baga mo. Mikrobyo siring kan COVID-19 o kan Mycobacterium tuberculosis hali sa sarong taong may TB. Kung masangab mo ang paros na may TB bacteria, puporbaran ka ini an sa imong kusog. Sa enot lalabanan kan TB bacteria ang sa imong resistensya. Maturog muna ang mga ini sa imong baga. Nagaabang, naghahalat hanggang umabot ang oras na magluya ang sa imong resistensya. Magiging matasinda asin madaranin kahilangan. Ika aabuhon asin kakalinturahon sa dai masabutang rason o maniwang maski dai man nagpapaniwang o kaya sa banggi naman pirmi di daraplos. Kung dagos-dagos ang saro sa mga sintomas na ini, asin mag-abot na nin 2 semana, magpa-check up tulos. Huli tibaad nag-aatake na ang dating nagkakaturog na mikrobyo. May TB naman na wara ki arog kaining sintomas asin nag-aatake man sa ibang parte, arog kan sa imong liog, tulang, tulak, utak. Ang TB nabubulong. Mas atab maaraman kung TB man ng gad ang kalaban, mas marhay ang magiging burulungan asin madali ang pagbuelta kan kusog kan lawas. Ngani maging TB-free, pa-check up tulos. Yan ang dalan sa bago mong kusog. Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Alas 2:09. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras.
Sinuspender naman kan gobyerno ang inbound flights hali sa Hong Kong matapos monitoran ang kaso kan bagong COVID-19 variant na Omicron sa nasabing teritoryo. Kaibaan Hong Kong sa South Africa asin anumpang nasyon na ipigbabawal ang paglaog sa Pilipinas kausa kan patakot kan Omicron variant. Ini ang tinauhanin paliwanag ni NTF spokesman Restituto Padilla sa pagsasabi na may mga naisihan na kaso kan Omicron variant kan COVID-19 sa Hong Kong. Kadakol na mga overseas Filipino workers sa Hong Kong kung sa kadakol ang pigsabing mauli sa Pilipinas, tanganing digdi magselebrar kan Pasko. Yan ang pang 2:00 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod.